if you're still alive or buhay pa ba kayo? Kung buhay kayo, please comment down below. So, ang gagawin naman natin today is DIY na naman. Kasi wala na akong maisip-isip at siya lamang ang nasa aking utak ngayon. And nagpo-formulate pa ako kung anong gagawin ko sa channel kong ito. So, ang gagawin natin today is lip scrub. And specifically, ang gagawin natin is cinnamon and honey lip scrub. So, cinnamon na naman ulit. Please, huwag kayo magsawa. So, i-explain ko muna sa inyo kung ano yung lip scrub or ano yung lip scrub. Okay? So, my source about this or my information about this is from pioneerthinking.com. So, ililista ko yung mga references ko down the description box below. Malamang, nasa below. So, okay, explain ko na ngayon kung ano yung lip scrub. Okay? So, lip scrub are quite similar to the lip balm. They're usually made from waxes, oil, fats, butters, which help to hydrate and moisture the skin. Lip scrub will feel quite rough to the touch because they'll also contain exfoliating products, which works to gently remove any dry skin from your lips. They're ideal for smoothing. So, yan. Kayo na mag-understand, kayo na mag-intindi kung ano yan. Pero, in short, ang lip scrub ay pangpatanggal ng dry, yung dry skin sa ating lips or yung mga chap, yun. At saka pang pa-moisture din siya. So, yun yung purpose ng lip scrub. And just to remind you po, hindi lang po pang babae yung lip scrub, pang lalaki din yung mga lip scrub. Huwag kayong assuming. Mas maganda kasi yung magli-lip scrub kayo kasi pag may hahalikan kayo, yes, pag may pang French kiss or may ka-lips to lips kayo, mafe-feel na talaga nila kung gaano ka-moisture at kung gaano kaganda yung lips nyo. So, ang tip ko sa inyo, bago kayo maghalikan, bago kayo alam nyo na, please, lip scrub muna, linis-linis din muna sa lips, para pag ganun sa lips nyo, ang ganda na, ang sarap, ang sharp-sharp, at saka yung texture ng lips, masarap. So, yun na nga. So, ang gagawin natin is cinnamon and honey lip scrub. So, magsa-start muna tayo sa ingredients. So, ang ingredients natin is malamang cinnamon. Ayan, cinnamon yan, besh. Hindi yan cocoa. Tapos, may pa-olive oil pa. Ayan. Please lang. Wait lang. Ayan. Ayan. Basta, oil to. Okay? Kayo na mag-adjust kung ano yan. Tapos, may sugar tayo dito. And dapat brown sugar. Okay, teka lang. Ayan, brown sugar. Ayan siya, best. Brown na, hindi white. Huwag kayong, ay sus na. Tapos, lastly, ay honey, malamang. Cinnamon and honey nga, diba? So, ayan, honey po yan, hindi po yan laway. Ayan. Ayan, kayo na mag-adjust kung ano yan. So, ngayon, magsisimula na tayo, malamang. Huwag na tayong magpahuli-huli pa. Boom, karakaraka na tayo, besh. So, ang una nating ilagay is malamang ang cinnamon. So, you put 1 teaspoon, besh, of cinnamon. 1 teaspoon na, hindi 1 tablespoon. Okay, so, ito po yung measuring cup na gagamitin natin at saka nakalagay dyan na 1 teaspoon. So, 1 teaspoon yung gagamitin pala nating cinnamon. Ayan. Tapos, so ito na yung cinnamon natin. Ayan, wait lang. O, ayan, besh. Ilagay mo lang dyan sa measuring cup. Tapos ganun mo. Tapos ano mo siya. Then, voila. Nandito na yung cinnamon. Tapos, next is, ang ilalagay natin is the sugar. So, nandito na yung cinnamon. So, sugar. Teka lang, hanapin ko muna siya, best. Finding Dory pala to. So, ang gagamitin nating cinnamon, ang measurement pala ng sugar pala, besh. Sorry, besh. Sugar siya. So,
lalagyan natin yung cinnamon ng 1/2 tablespoon of brown sugar. So, ito yung 1/2 tablespoon na measuring cup. Dapat 1/2 ha. Tapos, ito yung sugar. Ayan, tapos yan mo ulit siya. Ilagay mo, ganun. I-pour. Oh. Tapos, ayan. Ayan, i-pour mo siya, i-pour. Tapos, ayan, ano mo ganun. Para maano yung, ayan. Tapos, ito na yung brown sugar natin. Tapos, ayan, isama siya, ilagay sa cinnamon. Tapos, ang susunod nating ilalagay is, olive oil. Ayan. So, ito yung olive oil. Hindi po to tubig, besh. Olive oil yan. So, ang ilalagay nating olive oil is 1/2 tablespoon na naman. So, ito ulit yung 1/2 tablespoon natin. Ayan. Kayo na yung mag-adjust kung yan talaga yung 1/2 tablespoon. So, ito, ipopour natin ulit siya. Ayan. Let's pour it the right way. Ayan. So, this is the olive oil. Ayan, ayan. Ayan. Pak, ganun. Tapos, ilalagay natin siya sa sugar at saka sa cinnamon na inano natin kanina. Ayan. Voila. And lastly, ilalagay natin is honey. So, let's put 1/2 tablespoon na naman ng honey. Palagi na lang 1/2 tablespoon. Parang jowa, palagi na lang siya may problema. Charot. Tapos, ayan yung honey. Pak, pour it, pak, pak. Ganun. Pour it. Parang pagmamahal mo sa kanya, binubuhos mo lahat. Charot. So, ayan. Tapos, isasama natin siya sa yung naano natin kanina. Ayan. So, ito na siya. Pak. Sharep. Tapos, ayan. So, ito na po yung product natin. Ayan. Yan na yung yung hindi pa finish, pero yan yung semi-finish na product. So, pagkatapos natin na halo lahat na combine, is proceed na tayo sa next natin gagawin. At malamang ito ay i-mix natin. Malamang. Para maging lip scrub na siya. So, ayan, i-mix mo lang yan hanggang i-mix. Parang mga ibang lalaki dyan, minimix yung mga babae nyo, hinahalo-halo nyo, ganun. So, ihalo-halo lang natin siya parang parang yung chowking na halo-halo. Ayan. Mix, pak. Oh. I-mix mo siya hanggang mag-ano na yung lahat. Ma-mix mo na lahat. At i-mix mo lahat hanggang may ma-form na siya na color brown. Ayan. So, ayan. So, ito, minimix. Ayan. So, ito na po yung final product natin. Ayan, besh, hindi yan, tae o whatsoever. Ito po ang lip scrub natin. At saka pagkatapos niyan, ay malamang isalpak natin sa lips. Besh, reminder, isalpak natin sa lips, hindi sa mukha. Huwag kayong syonga-syonga dyan. So, ayan na mga best. Ayan, pak. So, ito na po yung final product natin. Ulit-ulit na naman natin. So, ito yung final product natin. Ayan. Ayan. Wait lang, ko muna, isa-swatch. Charot, isa-swatch talaga. Ayan. So, wait lang. So, ito po yung final product natin. Ayan. Ma-brown-brown siya. Tapos yung texture niya is, rough talaga siya. Gaya nung sinabi sa info kanina. Ayan, ma-rough. At saka makikita mo talaga yung sugar. Okay? So, ayan. Ayan. At saka, parang oily talaga siya sa feeling sa balat. Ayan. So, ngayon, let's proceed na. Let's apply this on our lips. Okay? So, ito na po siya. Ayan. Yes, ayan. Tapos, i-apply natin siya sa ating lips.
Ayan. Mm. Guys, sorry po guys kung hindi malinis yung ngipin ko. Nagpapadentist ako kanina. Ayan. Makalat na siya tuloy. Ayan. Tapos, iganon mo lang siya. Parang ano mo, basta, kayo na mag-explain ko ano yun. Tapos, ayan, at saka, pagkatapos yung ilagay, i-stay mo muna yan sa lips mo o like i-paras mo muna yan sa lips mo for 15 to 30 minutes kung gusto mo lang. Nandiyan lang sa 15 to 30 minutes. Huwag isang oras best. Kasi malala na yon. Ayan. So, tapos na tayo sa ating video today. I-remove ko na to. Ayan na. Hindi ko talaga siya nilagay for 15 minutes. Pinakita ko lang sa inyo kung ano ang outcome niya o result niya sa lips. Kung paano ang kanya itsura kung ilalagay siya sa lips. So, ayan. So, we're done! Voila! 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 Ito na yung product natin. So, guys, that's it for today. Yan muna yung mga bibigay ko sa inyo. At sana wag kayo magsawa. And please lang, please, don't forget to like this video, share kung gusto mo, kung bet mo, at saka please subscribe me. And please lang, huwag kayo magsawa. And to my beloved viewers, I love ya all. Mahal na mahal ko kayo. Sarang hew. That's it guys. Bye!